is free, that we from sin that might we be from made sin free. might be made free. I'm happy to say, I am happy to say, I'm on the right I am on my way, leading from that night to perfect day. It's joy to know, oh yeah, no, this friend of all. Jesus of all. That's why I'm Telling the world about His love, His wondrous love. It's joy to know, Only I know this friend of all. Jesus of all. That's why I'm Telling the world about His love, His wondrous love. That's why I'm telling the world about His love, His wondrous love. That's why I'm telling the world about His love. His wondrous And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. Tanghali po muli sa inyo lahat. Once again, welcome back to your favorite noontime show, The Baptist Lunch, wherein tayo po ay kumakain ng bunch of spiritual lunch. Alright, magandang hapon, North-South, tanghali, North-South, East-West corners, and also, good noon sa good noon din po sa mga or happy lunch din sa mga nasa trabaho at mga nasa kanilang mga eskwelahan dyan kung kayo naka-break time, and also to our viewers worldwide and nationwide. At ako ay nagpapasalamat sa Panginoon na muli na naman tayong may-eri sa ating programa. And medyo may naantay-antay lang tayo. Pero anyways, we're going to start now with our program. And I believe that this will be a great blessing para sa bawat isa po sa atin. Alright, so once again, brethren, it's time for us to enjoy this episode. Team Focus, Team Preparation. This is your show. This is your time. It's The Baptist Lunch Time. Nilinaw ko lang para baka mamaya iba ituloy ninyo eh. Alright, so again, ay patuloy pa rin tayo nandito sa ating topic na let's bring our family to the next level, and on the young people episode. Alam nyo, it is very important. Again, it's very important that you play your role, young people. You see, you play your role and you act your role as one of the reasons kung paano ang inyong pamilya ay lalago at mapupunta sa panibagong level. You see, sabi ko nga po sa inyo, tandaan nyo, young people, team focus, team preparation, it doesn't matter kung ilang taong ka na, it doesn't matter kung anong ginagawa at anong meron kayo ngayon physically, and sabihin na natin na personally, but the main important is the spiritual aspect of your life. Yan ang napakahalaga na kung saan dapat ninyo asikasuhin para patuloy kayong lumago spiritually at patuloy kayo na makatulong sa pagpunta ng inyong pamilya into the next level of spiritual growth. You see, napaka-importante yan kasi imagine the progress. Kung pag-uusapan natin yung progress ng inyong pamilya, you see, the progress of the growth of your family, it is very important. Kapag you play or you did your role as a young people, you see, bilang isang anak or bilang isang kabataan, you see, of course, primarily, bilang isang anak na rin. You see? And napaka-importante, of course, you may be on a different situation, but as a young people, whether you are on the team focus or you are in the team preparation, napakahalaga na gagampanan ninyo ang inyong papel bilang isang kabataan. You see? At again, sabi ko nga sa inyo, mga kapatid, napaka-importante yan. Huwag niyong sabihin, minsan, madalas na nangyayari ngayon, na isisisi nyo na, bagamat naririnig natin yung pinipreach ang ating mahal na pastor, itinuturo sa ating mga programa pagdating sa mga parents, primarily, pagdating sa mga leaders ng pamilya. Pero tandaan nyo, young people, you see, wala pa rin kayong right to complain or wala kayong karapatan para kayo ay magsisi ng bagal ng inyong paglago sa sino mang tao na nasa paligid ninyo. Lalo-lalo na pagdating sa inyong pamilya, tatanggalin natin dito yung
tatanggalin natin dito yung iniisip nyo, karapatan ninyo para ilagay ang sisi sa leader ng iyong pamilya pagdating sa paglago. Bakit mabagal lumabo? Kasi tatay ko ganito. Kasi hindi naman kami ganito. Tatanggalin natin lahat ng excuse. Tatanggalin natin lahat yan. By the grace of God, tatanggalin natin yan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Tandaan nyo, you see, ang instruction na naririnig nyo, eto nakikita nyo sa text dito sa background natin na pinili ng ating mahal na pastor sa Nehemiah chapter 4. Maliwanag yan sa Nehemiah chapter 4 verse number 14. You see, maliwanag na sinasabi dyan sa verse mo na yan. Ang sabi dyan, fight for your brethren, your sons and your daughters, your wives and your houses. That is a given instruction to the leaders of the family. Pero ito nakakalungkot. You see, kung ipinaglalaban kayo at kayo naman ang you're not willing to fight with your leaders. Diba? Yan ang nakakalungkot na bahagi. Kung nakikipaglaban na yung leaders nyo, you see, nakikipaglaban na yun, dapat makipaglaban para sa inyo. Sabihin na natin, wala kang tatay ngayon at yung nanay mo na naglilid sa'yo. Well, kung lumalaban pa rin yung nanay mo para sa'yo, nakakalungkot kung may lumalaban para sa'yo at ikaw ang hindi willing lumaban. Yan ang nakakalungkot na bahagi ngayon ng ating Christian society. Yan ang nakakalungkot na problema ngayon, di ba? Pagka hindi ka na willing lumaban. And, sabi ko nga po, most of the time, mga kapatid, most of the time, sa kalagayan ng marami young people nowadays, ang nagiging problema po ay you are very much unwilling to fight. Rather, you are more willing to join the system of the world rather than to fight the system of the world using God's holy word. You see that? Yan ang nagiging problema. Now, alam nyo, parang dito yun sa Now, nandito yan. Parang nakikita nyo dito sa Proverbs chapter 19 verse 20. Gusto ko itong verse dito. Hear counsel and receive instruction that thou mayest be wise in thy latter end. You see, ang pinag-uusapan natin dito kung bakit kailangan nyo, you have also to fight. It's because ang pinag-uusapan natin dito is your latter end. You're not just fighting for the present. You are also fighting for your latter end. You see, your fathers, the leaders of your home, your mothers, your parents are fighting for you or for your family, not only for the present, but for the latter end. You see that? Yan po napaka-importante. Madalas yung naririnig ito, young people. Ano sinasabi ng ating mahal na pastor? Lahat ng meron tayo ngayon na ini-enjoy. You see, primarily, yan na po ay ginagawa ng simbahan natin para sa susunod na henerasyon. You see, para yan sa inyo, young people. Para sa inyo yan na wala pa sa pagpapamilya. Para yan sa inyo na papunta pa lang sa pagtataguyod ng isang pamilya. You see that? Para yan sa inyo. Hindi yan para sa kani-kanino lamang. Na kaya ako sinasabi sa inyo, young people, para makita nyo yung realidad. You see, most of you, you're already tired of fighting for your present, kaya hindi kayo nagkakaroon ng maayos na latter end. You see, then sabi ng Bible, that thou mayest be wise in thy latter end. Diba? That thou mayest be wise. Team preparation. Most of you, etong mindsetting. Nagtatrabaho kayo para makaipon kayo para sa inyong kinabukasan. Yeah? Most of the time, ganyan eh. You see, that's only the basic. Walang makakapag-deny yan. Hindi mo pwedeng tatanggihan kasi yan ang pinaka-basic na rasunan. You see, kaya ka nagtatrabaho, gusto mong makaipon, gusto mong maitaguyod, makapagpundar para sa iyong kinabukasan. You see, walang masama dyan. Okay? Walang masama dyan. But the point is, what's more important is that you also have to be wise for your latter end. Kung ikaw ay naghahanda physically for your future, you've also got to put this in mind that you have to be wise for your latter end. You see, yan isa sa mga bagay na napaka-importante, napaka-importanting dapat yung pagtuunan ng pansin. Kaya ko sinasabi sa inyo ito because listen to this, most of the time, alright, and what's happening today is that you are only preparing for the future
physically, pero wala doon yung spiritual na bagay. Kaya nga, maraming young people ngayon ang unwise when it comes to their latter end. It is because of the reason. Bakit kayo unwise of your latter end? It is because of the reason na ano? Kasi nga mali ang piniprepare ninyo ngayon. Nakatuon ang preparation ninyo saan? Sa physical. Hindi kayo nakatuon sa spiritual. You see, nakatuon kayo sa physical, hindi kayo nakatuon sa spiritual, kaya ano ngayon ang mangyayari? Wala na. You see that? O, inuulit ko, mga kapatid, hindi na kayo nakatuon sa spiritual at hindi na. Kumbaga, ang nangyayari ngayon is, the truth is, ito na, itong realidad, ligay natin sa reality. Iniisip nyo na ngayon na, wala. Kailangan kong nagpe-prepare din naman ako, kaya nga nag-i-involve ako na ano ko ngayon, kaya nga nakakapagganito rin. Pero you know that your priority right now is your work rather than the ministry. You see that? Come on, you look at me, team preparation. You see that? You see? And sabi ko sa inyo, pero hindi ko sinasabi, inuulit ko na naman, lagi namin sinasabi to dito, hindi namin sinasabi tumigil kayo sa pagtatrabaho. You see? But you have to know, tinuro nga namin sa team focus kayo pa kaya ang team preparation. You've got to know your priority is your spiritual. You see? Kaya ano nangyayari ngayon? Maraming unwise of their latter end. Pag sinabi natin pagiging wise of their latter end, paano mo masasabi, sir, nagiging wise nga ako kaya ako nagtatrabaho para may pundar ako sa kinabukasan ko Now, what you're talking is more on the physical side and not on the spiritual side. Paano natin masasabi that on this Proverbs chapter 19 verse 20, ito ay may kinalaman sa spiritual? Did you understand the message of the passage? Anong sabi sa verse 20? Hear counsel and what? Receive instruction. You see? That thou mayest be a what? Wise in thy latter end. You see? Hear counsel. Para saan yung counsel na ibinibigay ng Biblia? Para saan yung instruction na binibigay ng Biblia? Is it primarily to gain for your physical advantage? To gain for this physical life? No. To gain for this worldly life? Pag sinabi kong worldly life, I'm not talking about yung carnality. I'm talking about the life in this world. You see? Is it that way? Yan ba yung tinutukoy dito? No. The counsel is always what? For the spiritual. Kaya nga pag ibababa niyo yan, sa verse number 21, ano sabi ng Bible? There are many devices in a man's heart. There are many devices in a man's heart. You see, yun yung sinasabi niyong preparation ngayon. Those are the devices in a man's heart ngayon. You see, pero yung counsel of the Lord, sabi ko nga sa inyo, ang mananatili at pinakasiyang magiging mamamayag pagparin palagi ay ang counsel ng Diyos. Para saan yung counsel ng Diyos? Ang devices in the man's heart is for this worldly life, but the counsel of the Lord that will stand, it is for the eternal life. It means it is for the spiritual life. You see that? You see? At mga kapatid, nais ko sabihin sa inyo, young people, team focus, team preparation, listen to this. Lalo na sa team preparation, listen to this. Okay? Kung ano mang gawin nating preparation, physically, or for this life, sa buhay na ito, sa mundong ito, ano mang gawin yung preparation, pagpupundar, pag-iimbak, para sa pag-prepare ninyo sa future niyo in this world, tandaan nyo, what will last is the eternal. What will last and what is eternal is the spiritual and not the physical. Kaya nga pag sinabi mo na ikaw ay magbibigay ng panahon, magbibigay ka ng oras to prepare for your life here at yan ang gagawin mong priority. You see, tandaan mo, nagtatapos yan. In fact, hindi ka patapos sa pagpiprepare mo physically para sa future mo, maaaring hindi mo naabutin yung pinaghahandaan mo. Naulit ko, ang totoo niyan, maaaring yung pinaghahandaan nyo, kaya ka nag-aaral kasi gusto mong may maabot ka na sitwasyon. Kaya ka nag-aaral is because of the reason na meron kang maabot. You see, maabot mo yung gusto mong pangarap, gusto ko maging successful businessman, gusto ko magkaroon ng trabaho, gusto ko magkaroon ng ganito, ganyan, para later on, meron ako may tulong sa pamilya ko, maiahon ko man lang, matulungan ko man lang yung aking pamilya,
na sila ay may ahon sa kahirapan. Hindi naman kailangan yumaman. At least somehow ay medyo maging above average living man lang. Mawala man sa dati naming kalagayan. You see, gusto ko rin na sa susunod, pag ako rin ay magpapamilya, ay may ganito rin akong klaseng buhay. Gusto rin yung may ganitong klaseng pagkakataon sa buhay. Now, kaya ko sinasabi yan sa inyo mga kapatid. Kaya ko sinasabi ang bagay na yan, it's because of the reason, no? It's because of the reason na diyan kayo nakatuon ng pansin. You see, sabi ko nga sa inyo, it will cease. Maaring ang reality ngayon ay hindi nyo tatanggapin. Inuulit ko, ang reality ngayon is that hindi nyo tinatanggap na hindi nyo tinatanggap na kayo ay, hindi naman ako wala nang pakialam sa spiritual ko, sir. Ay, nag-involve nga ako eh. Ang reality is that you are 70-30. 70 for this worldly life, 30, or nakakalungkot pa nga, 20 lang for the spiritual life. You see? Now, pay attention. Again, inuulit ko, go to the reality. Tanggapin nyo, accept the reality. Be real. Team focus, team preparation. Be real. You see? Kaya nga tinan nyo, even sa inyo team preparation, every Friday, anong pinag-uusapan? Yung sa inyong paghahanda sa pagpapamilya, pinag-uusapan din dyan ang napakahalaga ang spiritual preparation nyo. Because if you're not spiritually prepared, baka masiraan nyo lang ang papasukin yung pamilya. You see that? It's very important. Kaya nga dito pinag-uusapan natin yan eh. You see that? Ang aid, akalain nyo, team focus and team preparation, napaka-blessed ninyo. Alam nyo kung bakit? Bago pumunta sa individual program ninyo bukas sa Staying Alive, sa Friday sa preparation, meron tayong episode ng Baptist Lunch para magsama at makita nyo ang spiritual, ang kahalagahan ng pag-aayos ng spiritual ninyong paglago. Bakit? May kinalaman yan sa pag-prepare ninyo sa inyong pagpapamilya at may kinalaman yan sa inyong team focus, sa inyong pagpapatuloy na mag-focus sa Panginoon while you are on your younger years. You see that? Tinan nyo, maliwanag to. Dito pinag-uusapan natin. Ang binibigyan nating emphasis dito is that you have to be wise. Ngayon pa lang sa posisyon, if you want to bring your family, to be a blessing to your family, that to help your family to bring them to the next level, you've got to be wise on your latter end. You see, you've got to be wise on your latter end. It is very important. Inuulit ko mga kapatid, kung hindi nyo pagtutuunan ng pansin ang bagay na ito, darating sa punto ng buhay ninyo, inuulit ko, darating sa punto ng buhay ninyo, young people, darating sa punto ng buhay ninyo, okay, nakapag-prepare ka nga, sabihin na natin nakapag-prepare ka sa tinatawag mong physical life, dito sa worldly life na meron tayo. Sabihin na natin nakapag-prepare ka nga dyan, pero nakalimutan mo that you have to be, sabi ng Biblia, you've got to be wise. Inuulit ko, you've got to be wise in your latter end. You see that? You see? You've got to be wise. Sabi ko nga sa inyo, ang nagiging wise lang madalas ang tao, tandaan nyo ito, young people, even youth in preparation, nagiging wise lang. Okay? Nagiging wise lang ang tao pagdating dito sa physical. Sabi nila, syempre kailangan madiskarte ka. Kailangan diskartehan mo yan. Paano ka ganito, ganyan. That later on, dapat handang-handa ka pag dumating ka sa ganyang pagkakataon. Alright. Pero napapansin nyo ba, young people, sana nagiging problema? Hindi nyo pa naaabot yung latter end. You see? Hindi nyo pa naaabot yung latter end ninyo. Yung future na pinaghahandaan ninyo, nagkakaroon na ng problema dito sa gitna. You know why? Kasi hindi ka naging wise on preparing for the latter end. Hindi ka naging wise for that latter end. Bakit? Na-disregard mo. Ang naipapasok mo at ginamit mong pag-prepare are the devices in the man's heart sa verse 21. Pero hindi yung nandiyan sa verse 20 na counsel and instruction from the Lord. You see? Na siyang sinasabi sa verse 21, that will stand. Ang kinuha nyo yung devices in a man's heart sa verse 21. Magkasunod yan eh. Kaya nga ganyan yung magkasunod eh. You see? Bakit magi-stand? Paano ka magiging wise sa iyong latter end? Piliin mo yung magi-stand.
At ano yung mananatili? At ano yung mamayagpag? It is the counsel of the Lord. Na sinasabi dito sa verse natin ngayon, na hear counsel and receive the instruction. You see? Yan, mga young people. Again, inuulit ko sa inyo, young people, most of the time, sabi ko nga sa inyo most of the time, ito yung nagiging problema natin dito. Ito yung nagiging problema. Kasi nga, sabi ko nga, pagka hindi natin ito babantayan, pagka hindi nyo ito babantayan, young people, pag hindi nyo ito babantayan, matutulad lang kayo sa iba. Sabi ko nga kanina sa inyo, sa devotion kanina, sa New Every Morning, sabi ko po ano po yung share ko sa inyo kanina, sa New Every Morning. Napaka-importante na maipakita natin yung kaibahan. Pero ano nangyayari? Nai-entice pa rin tayo ng mundo ngayon. The sinners can still entice Christians nowadays. Bakit? Not in the vices, but in the sinner's attitude. You see? Sabi ng Biblia doon, my son, if sinners entice thee, consent thou not. Agree not with what they're trying to tempt you. Pero most of the Christians nowadays, nakukonsent kayo doon sa sinner's attitude. You see that? Sinabi ko kanina sa inyo. Kaya nga ngayon, nahihirapan tayo magpakita ng difference. You see? Now, anong connection nun sa pinag-uusapan natin ngayon? You see? Dahil sa ganun na nangyayari ngayon, nagiging unwise ang maraming Kristiyano pagdating sa future. You are not now able to set the difference. Bakit? Yun ang nga sinasabi ko Ano lagi ang mas pinipili? Ang mas pinipili lagi natin are the devices in our hearts and not the one that stands, which is the counsel of the Lord. Tandaan nyo po, ang counsel ng Panginoon, hindi lang yan good to set the difference. Good for you to set the difference, but it's always good for you, young people, as you prepare for your future. You see, sabi ko nga sa inyo, you want to bring your family to the next level, be wise on your latter end. Be wise on your future. Kaya nga, next level, latter end. Sa mga susunod pa Sa future pa niyo, lago ka dapat ng lago. You see, what's ahead? Parehas itong ahead. Next level and your future, the same na ahead sa'yo. Nakuha nyo? Kumbaga nasa harap ninyo. Kumbaga nandito sa harap. What's ahead of me is the next level. What's ahead of me is the future. You see that? And for me to reach those things, I've got to be wise here so that I've got to hear counsel and learn here from the instruction so that I'll be wise for my next level. I'll be wise for my future. Napakaganda yan, young people. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag hindi nyo pagtutuunan ng pansin ito, nakakalungkot. Sabi ko nga sa inyo, maraming nawawalang young people dito. Madalas na inuulit ko sa inyo, kahit pa anong strong ng simbahan, kahit pa anong strong ng pastor, kahit pa anong strong ng pastor, ng church, ng principles, ng standard, kahit pa anong strong yan, kahit pa anong tibay niyan, kung ikaw mismo, young people, you are not willing to be wise for your latter end, hindi mo papansinin ang counsel, hindi mo tatanggapin ang instruction, magre-rebelde ka pa at maglalaban ka pa, trying to excuse what you're doing right now because what you choose is that device in your heart and not the counsel of the Lord that stands. So pag ganyan ang pinili mo, paano ka makakatulong sa paglago ng pamilya mo? You see that? This is very important. Hindi ito birong bagay. Young people, team focus, team preparation, hindi ito birong bagay. Lalo na kayo, team preparation. You are now in your more supposedly, you are in your more mature age. Sa age number, I'm talking about the number. You see that? You see? Kailangan kung tinatanggap nyo, nagmamature kayo sa edad, dapat nagmamature din kayo spiritually. You see that? Oh, mahirap niyan. Di ba? Napakapangit naman, team preparation. Kung kailan pa kayo nandiyan dyan sa mature age na tinatawag ninyo ng mga young people, dyan pa kayo mag-high school life. Which is, maraming ganyan.
Yung parang mga bata na napapanood ko sa YouTube, parang how do young boys act pagka nakakita yung kanilang mga crush. Oh. Uy, sabi pala ni ano crush ka daw niya, tapos tatakbo. Mahirap naman kung sa inyo pa makita yan. You see that? Oh. Mahirap kung sa edad na ninyo ay may patampu-tampu pa rin attitude. You see that? Kaya ko sinasabi sa inyo, I'm trying to give you the reality. You see, this is the reality. You've got to be wise, you've got to be wise on your latter end, on your future. If you want to be, okay, if you want to bring your family to the next level, you see, you've got to be wise. You see, you've got to set the difference. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, pinakabungad ko sa inyo sa introduction, kung kung nilalaban na kayo ng tatay nyo, o nilalaban kayo ng nanay nyo, kahit na ano pang gawin nilang paglaban, kung ikaw mismo ay hindi lumalaban, you will just drag. You see? Magandang tanghali, Sir Maki. Hello, sir. Thank you for having me, sir. Yeah. Thank you. Thank you for being with us. Thank you for having me. No, Okay. Despite of the tight schedule, no. Yeah. I flew and I land. Yes. That's why. What's your airline? Hairline, sir. Okay. Yeah. Ang dilim, City Hairline. Alright, so magandang tanghali po. Alam niyo po habang pinapakinggan ko po Sir Joe kanina dito sa ating pong programang The Baptist Lunch. Napakaganda po ng pinag-uusapan. Napakaganda po ng paalala mga kapatid sa camera yan, sir. Napakaganda ng paalala po no sa ni Sir Joe kanina sa young people na both team focus and team preparation. It's all about hearing counsel and upang tayo maging wise. Alam nyo, naalala ko Sir Joe yung lagi mong binabanggit na maraming young people yung magaling lang, yung mga starter lang yung tawag mo, mga starter lang, di ba? At which is, yan yung pinaka, natin sir yan yung pinaka-hate natin sa mga naglalaro ng basketball, di ba? Minsan, pag tinignan mo yung starting five, ang lakas sobrang lakas ng starting five Pero yun talaga, starting lang talaga sila. Doon nagkakaroon ng problema. Kaya pagdating, magugulat ka, ang lakas ng starting five, pero sa dulo, tambak. Sa dulo, talo. Diba? Pambira, lahat na ng talent nandoon. Kumbaga, parang pag tinignan mo, sir, sabi, kung ililipat natin dito, talagang pag tinignan mo isang kabataan, talagang ready to, ready na siya, prepare na talaga siya. Diba? Preparado na to. Parang pag tinignan mo, abay, pambira, handang-handa na to mag-asawa. Diba? Pero yan yung sinasabi ni Sir Joe kanina, kung titingnan kayo physically, materially, financially, okay na Diba? Kung titingnan kayo materially, financially, physically, mentally, disorder ka. Kung titingnan kayo, okay na Diba? Parang, you're all set Pero nga, ang tanong, hindi yun yung usapin Ang usapin kasi, yung preparation mo is spiritual. Kaya nga, alam niyo, sinasabi dito ni Sir Joe mula sa 20 and 21, kahit ano pang mangyari, there are many devices in a man's heart. Nevertheless, ang sabi ng Bible, the counsel of the Lord that shall stand. Diba? Sa dulo pa rin, yun pa rin ang mag-stand. Kaya nga, all you have to do is just to hear counsel. Pero alam mo, Sir Joe, na-notice ko kasi, Sir Joe, kung bakit maraming young people ang nahihirapan mag-hear ng counsel at mag-receive ng instruction. Because we are missing something na kailangan nating gawin bilang isang young people. Both team focus and team preparation. Yeah, sabi ko nga, Sir Joe, nung mga nakaraan sa mga programa natin, I can see naman na yung mga young people ngayon, they are enjoying church, especially nowadays sa ating pong simbahan. Sa programa ng ating mahal na pastor, nandiyan lahat ng programa pangkabataan, and I can see that young people sa team focus, sa team preparation, nandoon yung involvement, nandoon yung kasiyahan. But di mo maiwasan na magugulat ka na lang, ano nangyari kay ganito? Ano nangyari sa ganyan? Akala ko ba nag-enjoy? Akala ko ba, madali na kasi mag-enjoy Pero yung makinig ka at seryosohin mo at yung tanggapin mo ang instruction, yun ang mahirap. Yeah. Pero one thing na nag-hold back sa iyo, meron ka pang hindi ginagawa sa buhay natin bilang isang young people. Ano yun? And that is to cease. Tignan niyo po, sabi po dito in verse number 27, same chapter na binanggit ni Sir Joe, Proverbs 19. Ang sabi ng Bible, verse number 27, cease. Kung mapapansin niyo po, the instruction is merong comma and that means to pause. Ibig sabihin, that word is very important which means to stop. Okay? Okay? Sabi ng Bible, cease, my son,
Saan ka titigil? To hear the instruction that causeth to err from the words of knowledge. Yeah. Alam niyo po, young people, team focus and team preparation, one thing na nagpapahirap sa atin, to hear, counsel, and receive instruction, ito po. Yeah. We are not stopping those things na hindi tayo tumitigil na makinig doon sa mga bagay that cause it to err from the words of knowledge. You know what the word err means? The word err, it means to make mistake. Tingnan niyo po, young people, ilan sa atin, lalo na, especially team preparation, makinig po kayo ng maigi. Imagine niyo team prep, nilatag na ni pastor ang pinakamaayos, I can say, na pinakamaayos na pamamaraan ng pag-aasawa. Nilatag na yung lahat ni pastor, pero ilan sa atin ang sumasablay pa rin pagdating sa bagay na yan? You know what's the problem? Hindi tayo nagsiseize to those instruction that forcing us to make mistake from the words of knowledge. Alam niyo po ba yung words of knowledge po dito? Ito yung matututunan mo. Ito yung ability to follow the instruction of God. Yeah. Ito yung isang karunungan na kung saan may instill sa iyong isipan na ito yung magpapasunod sa iyo sa instruction ng Diyos. That's right. Kaya nga yun po yung sabi ko sa inyo eh. Doon sa sinabi ni Sir John of Verse, ang nagpapahirap sa maraming kabataan ngayon, sa atin bilang isang kabataan, na mag-hear ng counsel ng Diyos at mag-receive ng instruction ng Diyos, hindi tayo tumitigil. Mas pinipili pa natin na i-receive ang instruction that caused us to err. Na magkaroon na yun yung magiging dahilan ng ating pagkakamali. Kaya nga kung maalala nyo, lagi namin binabanggit sa inyo dito. Lagi namin binabanggit sa inyo dito na pag nagkamali pa kayo, wala nang sisihan. Di ba? Wala nang sisihan. Bakit? Tayo na yung pumili nun eh. Imagine niyo, etong tema po natin, let's bring our family to the next level. Para ma-bring ang family into the next level, kita nyo naman po kung saan sinimulan ng ating mahal na pastor. Sa tatay at sa nanay. Now here comes the parents na magbibigay sa atin ng counsel mula sa salita ng Diyos, at hindi lang yon. Hindi lang yung parents natin na magbibigay ng counsel mula sa salita ng Diyos. Nandiyan pa yung ating mga area leaders, ang ating mga group leaders, na magbibigay sa atin ng counsel at instruction na yun ang dapat natin pakinggan at tanggapin. Para ano? Para tayo po mismo ay maging blessing sa ating pamilya at matulungan natin ang ating pamilya, maging tulong tayo sa ating pamilya na madala into the next level. Pero bakit? Bakit nagkakaroon ng problema? Yung mic. Bakit nagkakaroon ng problema? It's because hindi tayo nagsisis. Hindi tayo nag-i-stop. Kaya nga, team focus, team preparation, ang ganda po nung tinatalakay ni Sir John kanina habang pinapakinggan ko. One thing talaga na talagang nagpapahirap sa atin, yung ating pagputol sa mga ganyang klaseng times. Ilang beses nyo po naririnig niya kay Sir John, and even sa akin. Marami kami kaibigan, and they're still our friends kung tanggap nila, sir. Diba? It's up to them. It's up to them. Di naman tayo nagsasabi na, kaway natin yan na. Yeah. Yeah. Pag nakita namin sila, kinakamay naman namin eh. Oh, di ba? They're still our friends. Oh. Pero, hanggang doon na lang yun. Pero yung pagsasamahin mo pa kami without the same principle, which is the Word of God, hindi na pwede. Kaya ano po ang simple na tinutukoy ko po dito? Young people, kailangan mo i-cut yung mga ties na kung saan nagbibigay sa'yo ng instruction para magkaroon ka ng kamalian. Di ba? Maliwanag po yung sinabi dyan ng Bible, cease, my son, to hear the instruction that causeth to err from the words of knowledge. Akalain nyo po, ito yung binigay sa atin, team preparation, ito. Ito yung pattern, sabi ng ating mahal na pastor. Ito yung pattern para makapagtayo ka ng maayos na pamilya. And then here comes another principle na magsasabi, no, ito yung pattern. Para ang hindi mo alam, yan yung pattern para hindi mo sundin to. Yeah. Yan yung pattern na magpapasara nito. At pag ito'y nagsara na, wala na. Hindi mo akala mo may pattern ka pa, pero wala ka na talagang pattern. Kasi, mga kapatid, the instruction that causeth to err from the words of knowledge, ang ibig sabihin yan, hindi yan pattern, hindi yan another pattern.
pattern yan para isarado ang tamang pattern. So pag sinarado mo na yung tamang pattern, ano pang pattern mo? Di ba? Team preparation. You see that? Team focus, di ba? Ganun din. Same thing applied. Di ba? Pagdating sa ganitong klaseng bagay, para magkaroon ka ng maayos magkaroon ka ng maayos na buhay, eto yan. Eto yan. Eto yung kailangan mong sundan. Pero pag sinarado mo to team focus, ano pa? Sino pa ang magtuturo sa'yo ng obedience? Sino pa ang magtuturo sa'yo ng submission? Pag sinarado mo to team preparation, sino pa ang magtuturo sa'yo? Paano ka mag-prepare? Kaya nga, alam niyo po, maganda, ulitin ko lang po yung sinabi ni Sir Jao kanina. In order for us na talagang tangkilikin niya para maging wise ka, kasi ang usapin naman dito, hindi yung paano ka nagsimula eh. Tandaan mo, kung paano ka magsisimula, yun ang magdedetermine ang tapos mo. So kung mali ang simula mo, paano ka magtatapos ng maayos? Diba? Paano ka magtatapos ng maayos? Kaya nga ayusin mo yung simula. At pag nagsimula ka ng maayos, sa gitna, dapat maayos pa rin. Para matapos mo ng maayos. Hindi yung starter lang. That thou mayest be wise in thy latter end, hear instruction and hear counsel and receive instruction. Another thing, cease, my son, to hear those instruction, the instruction that causeth to err from the words of knowledge. May ability ka eh. Pwede kang magkaroon ng ability, ng isang klaseng ability na sumunod ka sa salita ng Diyos. Pero ano ang magpapatigil niyan sa'yo? Those instruction that will force you to make mistake pagdating sa bagay na ito. Alam niyo po ba, mga kapatid, kung iintindihin niyo po ng maigi yung talata, tuturuan ka dito ng perversion eh. Those instruction that cause it to err from the words of knowledge, ibig sabihin niya, tuturuan ka how to perverse things. Ito yung sinasabi ng Bible, pero gagamitin mo pa rin yung Bible, pero ititwist mo na yung Bible. Kalahin niyo po yun. Ititwist mo yung katuruan ng salita ng Diyos. So, mas malala. Di ba? Kaya nga mga kapatid, ang lala ng magiging kasalanan natin. Kaya ganun na lang sinasabi ng mga host dito and even our pastor na malala kapag hindi mo sinunod ang salita ng Diyos. Bakit? Because you're twisting it eh. Di ba? You're twisting it. Kaya nga anong sabi ng Bible? Worst pa tayo than an infidel kapag ganun ang nangyari sa atin. Bakit? Worst pa tayo sa unbeliever. Bakit? Unbeliever has no knowledge about this one. Pero ikaw, tayo bilang isang kabataan, meron tayo knowledge. Kaya mga kapatid, in order for us to be wise in the latter end, no, yung tipong tuloy-tuloy, yung enjoy mo. Kaya nga, paborito ko yung Sir John, yung sinabi ni Solomon eh. Kung mag-i-enjoy ka na lang din naman, mag-enjoy ka na hanggang dulo. Huwag lang yung sa simula, sa gitna. Enjoy mo. Kaya nga sabi niya, remove sorrow from thine heart. Yeah. Tanggalin mo lahat ng pwedeng magpalungkot sa'yo sa dulo. Bombahin mo ng salita ng Diyos ang sarili mo. Yeah. Punuin mo ng salita ng Diyos ang sarili mo. Yeah. Yan yung sinasabi ni Sir Joe kanina. Hear counsel. Yan ang tanging paraan. Receive instruction. And then cease. Stop to hear those instruction na magpo-force sa'yo na magkamali ka from the words of knowledge. Sir Joe? The main point here is that what we're trying to do here, young people, is to help you be wise. Be wise in your latter end. Being wise in your latter end is simply, wala nang ibang usapan yan, kundi dito. If you will hear counsel and receive instruction, yung sinabi kanina ni Sir Maki, you will really stay away from those that cause you to err from the words of knowledge. Mag-ingat kayo, young people. Ang pinag-uusapan natin ngayon dito ay yung personal stand ninyo. We're not talking about your reliance sa stand ng magulang ninyo. We're not talking about your reliance sa stand ng kung sino-sinong tao. We are talking about your personal stand. Because whether we admit it or not, the things that cause it you to err from the words of knowledge, maaaring naririnig mo yan sa pamilya mo. You get the point? You see, young people, the things, the instruction that cause it you to err, to commit mistakes from the words of knowledge, you might hear it from your family. Maaaring marinig mo yan sa pamilya mo. Pero ang tanong, pag narinig mo kaya yan, sabihin na natin. No, this is just for the sake of illustration. Please don't get me wrong on this. Huwag nyo naman akong naway sabihin na hinuhusgahan ko ang pamilya nyo. Halimbawang narinig mo ang isang bagay
na magkukos sa iyo to depart from the words of knowledge. Halimbawang narinig mo yan sa magulang mo. Kaya mo kaya manindigan? Kaya mo kaya manindigan? Can you still be wise for your latter end? Halimbawang marinig mo yan sa kapatid mo. Halimbawang marinig mo yan sa mga taong malapit sa iyo. Can you stand? You see? Yan ang pinag-uusapan natin dito. If you're wise, you will stand. Bakit? Because the only thing that you will choose is the counsel and the instruction that will stand than the devices in the man's heart. You see? Ganun lang yan. Gusto mo matulungan na manindigan ka sa iyong pananampalataya at sa prinsipyo ng salita ng Diyos, piliin mo yung counsel at instruction na nanggagaling sa Diyos at hiwalayan mo yung mga instructions na magkukos, magiging kadahilanan para ikaw ay magkasala, magkaproblema, o lumayo sa words of knowledge ng Diyos. And that is being wise for your latter end. I hope natulungan namin kayo ngayon. Team Focus, Team Preparation. Lagay nyo lagi sa isipan nyo, mga kapatid, you have to grow. These are the things that you have to accept, you have to digest so that you'll grow. Hindi man maging kaaya-aya sa panlasa mo, pero kailangan mong kainin. We eat for function and not for taste. Yan ang lagi mong tatandaan. Alright? So I hope, young people, naging blessing po tayo ang programang ito sa tanghaling ito. And let's continue to enjoy the next program na meron po tayo at walang iba kundi ang ating service ngayong mamayang gabi. Kaya ngayong Wednesday, first day of March, the month of March, nagsimula na naman tayo sa pananambahan. You see that? Akalain niyo yan? Kaya... Sablay, sir. Ha? Wala pang sablay. Kaya nga, yung February, first Thursday. Oh, yeah. First. Yeah, oo. Pero yung... program pa din. Yeah, program pa rin ang bungad. Kaya nga, yan ang biyaya na meron kayo. Meron ng bawat isa sa atin. As a church family, yan ang blessing na meron tayo. Yung tayo ay nagsisimula lagi ng panibagong buwan, panibagong taon, panibagong buwan, na laging may programa ang Diyos sa buhay po natin. Alright? So much for that. Let's get excited for the service mamayang hapon. Let's bring visitors, let's bring our disciples, let's bring our family sa atin pong midweek service. And again, do not entertain excuses na ilalagay sa iyo ng dyablo para hindi kayo makaabot mamaya sa pananambahan. Rather, make a way, and submit sa inyong instructions na tinatanggap from your area leaders para sa ikalalago ninyo as an area family. Alright? Put that in mind and keep growing and enjoy the service mamaya po sa ating pong Wednesday service. Alright? Another blessing na naman yan para sa ikalalago natin. Brother Johnny Lear, signing out sa ating programang The Baptist Lunch. Okay, maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay sa ating pong programa. Ngayong pong tanghali po na ito and magkita-kita po tayo mamaya mga kapatid sa ating pong pananambahan. And let's bring first-time visitors and let's fill up the house of God this evening. And I'll see you there, Brother John Mark, signing off for another Young People's episode of your favorite noontime show, The Baptist Lunch. And on top of all this, ang lagi po namin sinasabi, to God be the glory. Sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I. Falling in love with Him over and over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, and I gave Him all my heart, and I thought that I couldn't love Him more than I did right at the start. But as I look back over the mountains and the valleys where we've been, and He makes me know I love Him more, so much than I did then, and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again, and He gets sweeter and
each valley and each trial, there's a shoulder that I leaned upon, and as I face another mile, there's a love that I can depend on, and it's fresh and new each day. And with love, my heart is overflowing. That is why I say, and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. And He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it when my Lord and I falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I just keep falling in love with Him over and over and over and over again. Yes, He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it been, my Lord and I, falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it when my Lord and I, falling in love with Him over and over and over and over again. I just keep falling in love with Him